Magandang umaga sa ating lahat. Muli, nandito na naman kami sa programa nating Kapihan sa Malayan para pag-usapan ang mga iba't ibang bagay na nakakaapekto sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Magandang umaga sa buong Pangasinan, lalong-lalo na dito sa bayan ng Pusurubio, at ganun din dyan sa bayan ng Lingayin, ganyan. Paring Edwin, bumati muna tayo. Muli po mga kaibigan, isa pong napakagandang umaga sa inyong lahat at welcome dito po sa isa na namang edisyon ng ating palatuntunang Kapihan sa Malayan. Live po tayo mga kaibigan dito po sa bayan ng Pusurubio mula mismo dito po sa Malayan Grand Mansion. Yes. Okay, MGM. Kadagiti kakailian apo. Dahil pagabigat, masanto siya kapasan at si kayo namin niya kaluyagan at Pangasinan tan kumon wala kayo maong niya kipapasan at sarayan kaplasan sa amigo yo Edwin Bautista. Alright. Binabati natin ang ating mga kababayan dyan sa bayan ng Alcala. Bautista. Kasi ng isang araw, partner, pumasyal tayo dyan. At napakaganda yung mga bayan na yan. Kumusta po kayo dyan sa bayan ng Alcala, bayan ng Bautista, Santo Tomas? Yan ang nadaanan natin, partner. Bueno, partner, bumalik tayo dito ulit sa bayan nating Pusurubio. Ang may mga katanungan na ipinarating sa atin ang ilan sa ating mga kababayan. Ang patuloy na nakasara ang may bangon Yarditan Palengke. Yes, partner. At tinatanong nila bakit kaya, ano kaya ang dahilan, rason, at tayo na lang, partner, ang ganyan dito yata sa buong Pangasinan. Buong Pangasinan. Oo. Sarado. Oo. Sarado. Actually, hindi naman totally sarado, pero dahil marami pong mga barikada na hanggang ngayon andyan pa rin. Alam mo, partner, sa isang bayan, ang palengke, public market, ito po yung heart and soul ng isang bayan. Dahil yun pong lahat ng aktibidades na may kinalaman po sa pagpapalakas ng ating ekonomiya, ay andyan po. Diyan dumadaan, diyan umiikot. Yes, partner. Sa palengke, andyan. Wag tanira. Business. Tagilako, watan niya amin. Aray, produkton man labor barangay. Yes. Kung ganyan po, na nananatiling, ito po ay hindi po 100%. Masasabi po natin na ito ay nasa kalahati lang. Partner, 50%. Dahil from Monday hanggang weekend, Friday, hindi gaya ng dati na talagang masigla ang kalakalan. Masigla. Pero ngayon, partner, marami talaga ang dumadaing. Nakikiusap na po sila na ibalik na sa dati. Na kung kaya ng ibang bayan, mga karatig bayan natin, na ibalik sa normal yung public market nila, bakit po hindi pwede dito sa ating bayan ng Pusurubio? Yan po ang malaking katanungan ng ating mga kababayan. Kasi kahit kayo po, mga kaibigan, siguro sa inyo pong mga lugar, kung saan mang bayan naroon po kayo, makikita po ninyo na talagang napakasigla ng inyong public market. Yung kalakaran dyan po mabilabilay yakunda. Masigla. Partner, maraming umusbong
na mga talipapa, Talipapa, oh. di ba? Kung saan-saan. Marami yan. Marami. Sa barangay. Barangay. Oo. Kasi nga, ang tao, mga kababayan natin, parang nawawalan na sila ng gana na pumunta sa palengke. Palengke, oo. Ang masama nito, partner, baka makasanayan na ng tao yan. Nako, yan ang... Na huwag nang pumunta sa palengke. Nako, malaking problema yan dahil hindi na iikot ng normal ang kalakal dito sa bayan natin kasi nag-iisang kalakalan yan yung palengke. Wala namang ibang pag-iikutan ng ating mga produkto kung hindi yan. Kung nasanay na ang mga tao na sa talipapa na lang, yan, ay nagtsatsaga na lang. Delikado. Kasi paano yung public market natin? Wala na. Mamamatay. Kasi yung problema nito, partner, parang wala silang pakialam eh. Ito partner, yung public market na yan, kaya nga naisipan na lagyan ito ng mga barikada at hindi ito totally o 100% na binubuksan. Gawa nga ng ito ay parte ng precautionary measure na in-implement ng ating lokal na pamahalaan last year. Last year yun. Nag-start yan last year. Ng ano. Oo. Now, kung ating titignan, mga kabayan, kailangan din po nating balansihin yan. Tama partner. Titignan yan. Oo. Tayo ba ay talagang nasa masasabing kondisyon na critical o tayo ba ay nasa kondisyon na nasa high risk na matatawag para manatili yung ganyan sa ganyang restriction. Oo, tama. Nako, ang gusto lang po namin iparating sa mga kinaukulan ay pag-aralan po naman nating maigi sana ang kondisyon ng ating bayan, kung pwede na po bang buksan ang ating public market, ibalik sa normal kasi po nagawa naman po yan ng iba't ibang bayan. Sa katunayan, wala po kaming nakikitang ibang bayan na may barikada pa. Yes. 48 bayan sa bayan ng Pangasinan. Nag-ikot-ikot po kami. Wala pong public market na may barikada pa na tulad dito sa bayan nating Pusurubio. Yes. Pag-isipan po natin. Sana pag-isipan ng mga kinaukulan. Alam po namin na maganda ang inyong layunin na para makontrol ang paglaganap ng hindi nakikitang kalaban, ang COVID. Pero ang tanong po, marami pong nagtatanong, mga kababayan natin, bakit po hanggang ngayon ay hindi pa yan ibinabalik sa tulad ng dati na normal na pagdaloy ng kalakal at mga mamimili diyan sa public market, kaya naman po ng iba. Kailangan may adjustment tayong gagawing partner. Sigun doon sa resulta ng gagawing pag-aaral. Ang problema, baka wala naman silang ginagawang pag-aaral. Yan ang problema. Lalong problema yan. Oo. Kailangan pagtuunan nila ng pansin yan, partner. Kasi napakarami po ang wala na nga tayong maibigay na ibang hanap buhay. Ay kikitilin pa natin. Para natin kinikitil na yung napakaliit na pangkabuhayan ng bayan ay napakahirap po yan. Napakahirap po. Ito po mga kabayan, hindi po namin pinapangunahan ang ikangay decision. Ang parang ito na pagkakasunduan ng local IETF ng Pusurubio. Pero ang pinupuntuhan po natin, mga kaibigan, kung titignan, partner, doon sa datos ng DOH, Provincial Health Office ng Pangasinan, ang Pusurubio as of now, siguro wala na sa high risk. Wala na sa not even
andoon sa top 5. Wala na sa top 5. Oo. Ngayon, ibig sabihin yan, maganda na po ang sitwasyon ng ating bayan. So, sana naman, i-consider din na pagandahin din ang kondisyon ng ekonomiya. Correct. Partner. Tama. Oo. Ano, partner, mas siguro kung pag-control sa pagdami ng yung cases ng COVID dito sa bayan natin. Palagay ko, mas mainam o mas maganda yung ang kontrolin nila, yung border, yung pumapasok na galing sa ibang, halimbawa, galing sa Maynila. Yan. Di ba? Mas maganda yan. Mas maganda yan. Yun ang paigtingin nila. Kasi ngayon, wala na yung partner eh. Wala nang checkpoint yan, wala nang checkpoint doon, wala na rin checkpoint sa kaliwat kanan. Wala na. Ibig sabihin, gumanda na talaga. Gumanda na. Pero bakit itong dito sa palengke, patuloy yung gano'n? Patuloy pa rin. Oo. Siguro mas magaganda. Kasi yung mga cases, bagong cases na dumarating dito sa atin, galing sa labas eh. Yes. Hindi naman dito galing sa bayan natin, Surubyo. Yung mga uuwi galing kung saan-saan. So, meaning to say, dapat ang tingnan kung saan nang gagaling. Yung mga pumapasok. Yung mga pumapasok. Ang higpitan. Scrutinize mo maigi, meron ka bang ganito? Anong sadya mo dito? Saan ka galing? Ilang araw ka doon? Mga ganong tanong. Tama yan. Oo, di ba? Kasi kung ang hihigpitan mo ay ang public market, inihigpitan mo ang taong bayan, parang kinikitil mo ang napakaliit na pagkakakitaan nila eh. Ngayon, partner, ramdam ng tao yung hirap talaga. Ramdam talaga. Ramdam. Sunod-sunod na yung nanghihingi ng mga tulong, walang pumapansin sa kanila. Kasi, kawawa. Ito lang, partner, yung isang nagtitinda ng kung ano-anong gulay dyan, na galing sa baryo, paano siya makakapagtinda? Wala nang pumupuntang tao. Ang gapi man sasaliw. Ang tuta nang apo, say tutuon waman, nabibilang. Saka alam mo po partner, nako, nung isang araw, ang dami nating nakausap na mga members ng tricycle, mga namamasada. Talagang sinasabi nila ang hirap ng kalagayan nila. Talaga, partner. Napakahirap at ramdam na ramdam ko, partner. Yung nila, yung sinasabi nila na talagang halos wala na. Wala na. Oo. Patay na yung hanap buhay nila, wala talaga. Ni amalabalay kalamor malalakoy kintiman. Aramay kakanin. Ang sabi po nila, wala na silang mabenta eh. Sa buong maghapon, maswerte na kung makabenta sila ng makabenta sila ng kalahati man lang. Sa tulad ng dati. Doon sa kanilang paninda. Walang bumibili. Isa pa, partner. Walang masakyan. Tricycle, limitado sa isang pasahero. Paano ba yan? Ito po, mga kaibigan. Tingnan po at balansehin po ng ating lokal na pamahalaan. Hindi po natin sinisiraan ang lokal na pamahalaan natin. Pero sa Manila, ito lang pa na sa Manila. High risk ang Manila. Pero tingnan mo naman, ang public market. Walang barikada. Ang mga pamilihan dyan. Akala mo walang COVID. Ganito, partner, isa pa. May nagme-message sa atin. Actually, may katotohanan ito, partner eh. Kaya, bihira ang pumunta sa public market sa bayan. Isa ito sa mga dahilan. Napakamahal ng pamasahe. Yan. Siyempre, partner. Mahal ng itinaas ng mga nagtatricycle ang pamasahe. Gawa nung pati yung bilang ng sakay, may restriction eh. Yes. May allowed number of passengers. Isa lang talaga. Kung bibiyahe nga naman ang tricycle na
iisa lang ang sakay niya, Lugi. lugi. Oo. So ang gagawin ng mga magta-tricycle para makabawi sa gasolina at saka sa yung pagod nila, Oo. maintenance, itataas nila yung pamasahe. Yes, partner. Ngayon, pag itinaas mo ang pamasahe, apektado si mamamayan. Apektado talaga. Apektado. Oo, Sila ang sikalas ang sagrap Kasi na kin. noon lakad balay, singa kupado mo may tricycle eh. Oh, singa kupado. Kupado. Ay ako ang tanong tigari kupado natan kung paano sa nasusuata. Ako lanti kin. Pero atan sigurado tan. Ya, lalo singa bilbilang. Get overseas partner. On. Taga-away ka o di man mambaw o nang tangalan ko to. Arawi. Mampabalay ka. Bukor mo. Bukor. Ame sinister to tricycle. Silan to kay ame kinmata ame agnalugi. Siyempre ba? Si Katuman, si Katon, saray, yung mga kababayan natin, sa halip na mag-isip na pumunta sa bayan para mamili ng kamatis, Wala na. doon na sa talipapa. Wala na. Very dangerous. Very dangerous. Kasi pag nasanay po ang tao sa ganyan, wala na pong silbi. Mawawalan po ng saysay at silbi ang ating pamilihang bayan. Talaga. Tuluyan pong, kasi makakapag-isip na yung mga tao eh. Yan. Ang taas ng pamasahe, singa bilbilang, si pamasahe San Lasos. Amay San Lasos partner, makasaliwlay 2 kilong balas. Ay, talaga mo. On. Unla ka San Lasos, kung simple ka San Lasos, di 200. Amal na baklay pamasahim, ay Saragtulan pambilay. Saragtulan Sa pambilay. agaw. On. Yan ang napakahirap po. Nako. Kaya kung hindi po natin pag-aaralan para may balik sa normal ang flow ng commerce dito sa bayan nating Pusurubyo, ay ang talagang apektado at kawawa yung mga kababayan natin. Ramdam na ramdam nila yung mga taong hindi nararamdaman ang epekto niyan yung mga ay yung mga mayayaman, yung mga may kaya diyan, baliwala sa kanila. Kaya walang umiimik o wala man lang makapagsalita. Paano yung mga hirap na hirap na may pamasahe, wala sila. Yan, kung tama yan. tutuusin. Partner, yun ang talagang apektado. Dati, partner, last year, nakikita natin maraming naglalakad papuntang bayan. Siyempre, wala ngang masakyan. Bibihira. Tapos, napakamahal pa. Mahal. Hanggang paano to, ano sanda, nagtsatsaga po silang maglakad nung last year. Pero ngayon, wala na, partner. Wala nang naglalakad. Kasi nga, ano pang halaga nang maglalakad silang pupunta ng palengke? Wala naman ng kukunti naman ng mabili. Pagka mahal-mahal ang mga bilihin. Ito pa ang isang napansin ko, partner. Alam mo, maski gulay, prutas, mga kakanin, karne, isda. Alam mo ba ang nangyayari ngayon? Online na. Sa online, yung mga tinapa, itlog. That is very, very dangerous. Kasi wala nang control yan eh. Tama. Hindi control. Hindi na alam kung saan galing yan. Di ba? Napakadelikado yan. Tama. Di ba, partner? Halimbawa, may nakikita ako nagbebenta ng isda. Mga kakanin. Hindi na nakokontrol yung sanitation side niyan. Di ba, partner? Correct. Kung saan galing yan. Hindi na natin alam. Karne. Malinis ba yan? Yung karne, manok, ganyan. Hindi na dumadaan sa partner. Tamang proseso. Kung halimbawa galing sa slaughter, gano'n. Hindi na. Kasi nga, iniiwasan na ng mga tao ang maging mapamahal yung benta o wala nang bibili sa palengke. Kaya ang ginagawa, mas sa online namimili. Kahit ako. Online? Oo. May nakita ako halimbawa na kung doon sa online, mura naman. Siyempre, doon ako bibili. Di ba? Pag yan ang nakasanayan ng mga tao, partner, mawawalan na ng saysay. Mahirap yan, partner. Ang pamilihang bayan.
Di ba? Saka ang isang partner, paano yung buwis na sana Oo. mapupunta sa bayan? Correct. Isa pa yun. Hindi na magbabayad yung mga yun. Mawawalan ng revenue. Wala na. Ang munisipyo. Malaking loss yan. Malaking loss yan. Oo. At saka ito, partner, yung mga nagsulputang talipapa. Talipapa, Diyan sa kung saan-saan. Siyempre may mga garbage yan. Yan. Di ba, partner? Tama. Kahit isda. Di ba kung saan-saan meron na. Magki-create yan ng basura. So, panibagong problema yan, partner, sa environment. Di ba? Di ba? Langaw. Pupuntahan ng mga langaw kung saan-saan. At yung langaw magdadala ng kung ano-anong bakterya. Sa malaki ang epekto ng nangyayari ngayon talaga. Hanggat hindi po binubuksan ng normal ang pamilyang bayan, ang isang pamilyang bayan, hindi po matitigil ang kalakalan sa online na wala pong mga naibibigay na revenue sa munisipyo. Ganon din yung mga ambulant vendor dyan, yung mga talipapa, wala pong kumukontrol. Walang kontrol. Oo. So, delikado po yan. Kami po ay nandito, nagsasalita at nananawagan na bigyan pansin nyo naman po yung karaingan ng napakarami nating mga kababayan. Pag-aralan po natin kung ano ba ang dapat natin gawin. Kailangan na po ba natin ibalik sa normal o hindi? Kung hindi po, sabihin natin at ipaliwanag natin sa ating mga kababayan. Di ba? Kasi ang mga kababayan naghihintay ng kasagutan, partner. Kasagutan sa napakalaking katanungan. Bakit hanggang ngayon ang bayan ng Pusurubio sa palengke ay hindi pa rin naibabalik sa normal para na rin po sana makapamuhay ng maayos ang mga nagtitinda sa palengke. Katanungan po yan, ma'am. Ito lang, partner. Mga kabayan, ito lang po. Ayaw buksan yung palengke dahil ang contention, ito nga ay precautionary measure. At para bagang sinasabi na tayo ay nasa sitwasyon na nananatiling mapanganib pa rin. Ngayon, kung ganyan po ang kanilang paniniwala, di sana magbigay naman sila ng ayuda sa mga tao. Dahil sinasabi nila, pinapalabas nila na parang ang sitwasyon natin ay grabe pa rin. O di magbigay naman sila ng ayuda sa ating mga kababayan. Speaking of ayuda, partner, nung nakaraang linggo, ay napadaan ako dyan sa Kablong. Doon sa may Sentral. Nako, akala ko piyesta, partner. Nandun nakapila, ang daming tricycle, halos wala kang maraanan. Yung pala, namigay ng ayuda yung sa tricycle. Ngayon, pagkatapos ng ayuda, partner, may mga pumunta sa atin. Nagtatanong sila. Pinamalitan nila yung ibinigay sa kanilang 3,000. Ang sinasabi daw nung namigay, partner, galing daw kay Bungo. Ay nako, Diyos ko Lord. Alam nyo, kapag ayuda na nanggaling sa kaban ng bayan, o national man o lokal ang pinanggalingan, huwag naman sana nilang kapitan ng pangalan ng politiko. Huwag nilang sakyan. Kasi yung ibang politiko, partner, pagka-ayuda na galing sa gobyerno, sinasakyan nila yung pagbibigay ng ayuda na yun parang para bumango yung pangalan. Doon lahat sila. Hindi naman natin pero dyan, sasakyan mo yung yung ayuda na galing sa gobyerno. Naku po, Lord. May partner, may narinig tayo dyan na isang yung mga kasama natin, mga tricycle driver, sinasabi, tungkol dito sa madalas daw na sila ay pinapahirapan ng mga law enforcer dyan.
Oh, lagi na lang silang nahuhuli at ang sinasabi nila, mayroon daw parang komisyon. Komisyon? Parang komisyon daw itong mga nahuhuli. Aba. Ano ba naman yan? Pati ba naman paghuhuli? Aba. Mayroon pang komisyon o mayroon pang porsyento para kumita ang lokal na pamahalaan. Oh. Ano bang katotohanan dito? Kung totoo yan, partner, wag naman. Immoral na yan. Kaya nga, Immoral. kawawa na nga yung isang tricycle driver, partner. Yusip naman. Kikita lang siya ng sabihin nating 200 200. sa isang araw. Oh. Mahuhuli ka pa. Oh. Ang unang multa, 200, partner. So, paano na yung kita niya? Na sa maghapon. Ito pa, partner, ang isa sa mga narinig ko na karaingan ng mga membro ng TUDA, ganito. Kapag ka dalawa ang tricycle mo, kasi mayroon mga dalawang tricycle o tatlo, ganyan. Yes. Kapag nag-apply ka pala ng permit, partner, na para magkaroon ka ng karapatang bumiyahe. Bumiyahe, isa legal. Oo. Kapag nag-apply ka ng permit, halimbawa dalawang tricycle lang in-apply mo, aba, dalawang $1 rin, partner. Only in, ano yan, Kusurobyo. Hindi po yan, Lord. hindi po yan ginagawa ng ibang bayan. Ito pa, partner, isa pang napansin ko. Ito, napansin ko dyan sa munisipyo. Again, hindi po ito paninira. Ito ay obserbasyon na gusto rin namin iparating sa inyo, mga kaibigan. Diyan sa may tuwing sumasapit ang buwan ng Enero, dahil ito yung renewal, partner, ng mga business permits. Oo. Bakit tila yata nagkakaroon ng hindi magandang paniniwala itong ating mga kababayan dahil ang nakikita dyan at ito ay parang isang katotohanan na nakikita ng ating mga kababayan, yung proseso, partner, ng paniningil dyan. Aba, ay sobrang pagkamahal-mahal naman. Ito pa, partner. Tama yan. At saka ito pa, partner. Kapag na-late ka ng pag-renew ng permit mo, ang narinig ko, partner, penalty. may penalty. Okay yan, ganito. Ganito ang proseso. Okay. Tama lamang na kapag ka ang paniningil ng permit ay sumapit sa deadline. Yes. Okay. Deadline. Mayroon din yung tinatawag na yung parang tawag doon, partner, parang extension. Para extension. Konsiderasyon. Yes. Kasi alam naman natin na hindi naman napakalaki ng kinikita ng mga nagtitinda dyan. Ngayon, kung na-delay sila ng isang buwan, halimbawa, isang buwan, magpipinalty sila ng kung magkano, napakalaki, dapat tingnan din yung bagay na yon. Kasi consideration, parang sa LTO, partner, alam mo sa LTO, pag na-late ka ng pag-renew ng OR mo, mayroon yung tinatawag nilang, may term silang tinatawag ng partner Parang amnesty, consideration. Parang ganon. Parang amnesty period. Ganon. Ngayon, pag lumampas pa sila doon, saka ka mag-impose ng penalty. Kasi yun, pag ginawa mo yun, alam mo sa palengke, na late ng isang buwan, pinatawan mo kagad ng parang wala ka naman ng compassion. Wala ka ng... Wala talaga. Wala ka ng compassion doon sa mga tao na titirahin mo na kagad ng ganon. Masyadong harsh. Masyadong oppressive. Yes. Yung kanilang ginagawang paniningil. Ay, naku, Diyos ko, Lord. Halimbawa, partner, ikaw,
isa kang maliit lamang na negosyante Mm. ng bayan, Mm. tapos magre-renew ka ng pagkalaki-laki, Mm. paano mo naman mababawi yun sa buong taon Oo. ng binayad mo? Mm. O, ang isa pang hindi maganda yan, Mm. bakit tila yata nagiging centralized? Mm. O bakit tila yata nagiging parang iisang tao na lang Mm. ang nagdi-decision dyan? At parang nagre-rina-rinahan dyan? Oo. Napansin natin at alam din ng ating mga kababayan dyan dito, bakit may division yan, partner di ba? Mm. Mayroong licensing division, Mm. mayroong treasury, Mm. mayroong MPDC, engineering. Mm. Bakit naman itong licensing Mm. division, dahil bago na yung andyan partner ngayon Bago na. Oo, wala na yung dating kaibigan natin na magaling. Si Pari Ferdinand, retire na. Mm. Aba, bakit naman yung trabaho ng licensing, Mm. sinasaklawan pa ng treasury? Partner, bakit andoon at nakikialam itong si tresurera? Banggitin natin ito, mga kaibigan. Mali. Ito pong si Madam Zoraida Mm. Costales. Mm. Bakit ganon na siya ay pinakikialaman niya lahat at lahat dinidesisyonan niya? Mhm. Nag-overlapping na yung kanyang function. Yung kanyang department. Oo. Oo. Sabihin niya, siya pa magdidesisyon. Balbalag so kitam, kinkuno, manbublo at kanid na, pinapakan mo nila kapitanis. Kung natsami, amigo tayo sa sirin, unyay bayaran mo. Para bang hindi na naaayon doon sa ating ipinasa ng Sangguniang Bayan na tax code. Correct. Meron tayong tax code na ito po yung sinusunod. Hindi po yung parang discretion na lang ng tresurera na Ganito ang babayaran mo. malaki yung yung negosyo mo, ganito ang ididikta niyang babayaran mo. Pero may alam ako, partner. Negosyo dito sa Puso Rubio. Negosyo. Halos walang ginabayaran, partner. Alam ko yan. Alam ko yan, partner. Ay, nako. Ay, bueno. Speaking of negosyo, ayuda, and everything, ay, muli po tayong babalik pagkaraan ng ilang paalala.
Alright, bumabalik po tayo muli dito sa ating talakayan. Bumabalik po tayo. Dito po ulit sa ang oras po natin ay alas 8:55 ng umaga. Bago tayo magpatuloy, batiin muna natin ang ating mga masugid na taga-subaybay, yung mga nanonood ngayon. Si Romilyn, good morning. Sabi niya, good morning. Si Angel Galario, kababayan natin from Imbalbalatong, pero nasa Hong Kong ito. Good morning. Good morning po. Perla Olarte Noses, ayan, magandang umaga po. Jonah Aban Joras Soriano, Rodilyn Ocampos, Joel Toreno, magandang umaga mga sir, konto. Magandang umaga rin. Bilya Kaagusan, Najira Pau, magandang umaga din. Si Jen Salinas, nanonood din. Hi, good morning, Magbagan. Sally Jane Mayor, good morning. Rexon Alvarez Sales, magandang umaga rin. Si Ma'am Mariposa, Barangay Away, yan, salamat po sa panonood. Ma'am Dexter Doria Duran, ayan, si Ma'am Verlyn Tester, magandang umaga po, ingat po kayo lagi. Ako Crisel, magandang umaga rin. Ayan, sino pa? Ang mga Janet Corpus, magandang umaga. At siyempre ang mga si Jonalyn Tadio, si Lina Bor, Pay Aquarius, napakarami partner ng ating viewers. Kaya ayan, bueno partner, pagpatuloy natin yung talakayan natin kanina. Yes. Speaking of public service and mga kung ano-ano. Public service Okay. po. Mabalik tayo, partner. Mapunta naman tayo sa yan sa RHU. RHU. Local na RHU. Yan. Rural Health, Health Unit. Unit. Dito sa bayan nating Pusurubyo. Ito ang napansin ko, partner. Pagka dumadaan ako dyan sa umaga hanggang hapon, partner, napakadaming tao, punong-puno yung mga upuan. Ang dami. Napag-alaman natin na dadalawa ang doktor dyan. Dadalawa talaga. Oo, partner. Oo. At ang isang doktor, ewan ko kung may katotohanan ito, partner. Yung dalawang doktor natin, si Dr. Bautista at saka yung isa, hindi nalimutan ko yung pangalan. Alam mo, nakikisimpatya ako sa kanila, partner. Alam mo kung bakit? Dalawang doktor at ang isang doktor, ang napag-alaman natin umaabot sa halos 200 partner. Ang tinitingnan niya o inaasikaso niya sa loob ng isang araw. Masyadong hirap na Ay, naman. 200 partner na pasyente ang asikasuhin mo. Imagine po yung ganyan na trabaho. Kaya yung si kabayang pasyente, pupunta doon ng sabihin na nating alas 7, Umaga. alas 8 umaga. Ay ba yung iba inaabot ng tanghali? Siyam-siyam. Siyam-siyam. Alauna, ganoon, o alas 12. Totoo yan, partner. Gaano, pero mo yung ibang nga yan, partner, hindi na makapaghintay, Umuwi na. umuwi na. Sus. Partner, Ginoo. understaffed talaga ang RHU. Kulang Kulang sa manpower. sa manpower. Kasi, ano yan, partner tutukan ng LGU, Yes. kinakailangang mag-hire sila kahit contractual. Ang alam ko dyan, partner, nito pang mga nagdaang panahon, may plano na ang lokal na pamahalaan na mag-hire ng additional na doktor. Ano nangyari sa plano na yan? In fact, ang pagkakaalam ko dyan, again, itong nakalipas na panahon, gumawa yata ng item ang Sangguniang Bayan. At isa dyan ay ang pagkakaroon ng doktor. Subalit, sa di malamang kadahilanan, muling hiniling yata na i-abolish yung mga posisyon na naman dyan sa RHU.
Ay, Diyos ko. Bakit ganon? Anti-poor lagi ang nangyayari. Oo. Anti-poor. Pero partner, ito, sa isang doktor, kahit gaano ka kagaling, yung ang titingnan mo ay halos aabot sa 200 pasyente sa loob ng isang araw. Tama. Wala ng quality yung serbisyong maibibigay mo. Kasi, unang paspasan na yan. Yes. Pangalawa, limited yung time kasi limited eh. Dahil gusto mong matingnan lahat. Kung maaari. Maatin lahat. Kasi nga kulang siya. Pero halimbawa, kung magdagdag sila kahit na 4 na doktor, pwede. Yung 200 na halos tinitingnan ng isang doktor, madidivide yun doon sa Yes. mai-improve ang quality ng service. Tama. Madadiagnose mo ng tama, ng mas maayos yung pasyente. Ano partner, ito eh. Kaya pumunta ang isang mamamayan sa RHU kasi wala siyang pambayad sa pribadong doktor. Yan ang tama. Di ba? Yan ang rason. Yan ang rason. Kasi kung may pambayad siya, edi pupunta siya doon sa pribadong doktor. Ibig sabihin, partner, yung mga pumipila dyan na may karamdaman, mahihirap. Tama yan. Mahihirap. Mahihirap, partner. Yung iba nga, hindi na makatiis. Umuwi na. So, ang sakit sa gusto, ay manlambong na bulong na bayawas. Ano santula? Hanggang po'y pampatambal to. Private doctor. Correct. Si Katulantin akipila, di tanong na RHO. Pero sa RHO, duwaray doktor na. Agti matira na blame. Agtay rin na blame. Siyempre, tao din po yung mga yan. Ay, naku, Diyos ko. Siyempre, napapagod din. Kung ano lang yung makakaya nila. Yun lang. Yun na lang talaga. Parang, that's why I sympathize with this personnel in the RHU. Sa isang bayan, malaking bayan, gaya po ng sa atin, siguro naman yung budget, sweldo, kayang-kaya ng ating lokal na pamahalaan sa pasweldo. Isa po tayong first class municipality. Pero dadalaw po yung ating doktor. Yung mali. Andyan na mga ano ba yung mga ibang personnel dyan? Kukunti. Talaga. Ay, naku, Diyos ko. Minsan nga, partner, yung isang personnel doon, siya na ang nagiging doktor eh. Siya na ang tumatahi doon sa mga sugat ng mga bawal yun. Siya na yung bawal yun. Kailangan talaga doktor ang matindi. Kaskasyan matira. Kaskasyan. Yung lalo na yung mga pasyente lalo. Kasi, siguro, ito rin ang isang sana gusto rin nating iparating yan sa Sangguniang Bayan na pinamumunuhan ni Vice Mayor Isnoki Salcido. Umaksyon din naman siya dyan. Tignan kung kailangan mag-create ng additional position. Kasi partner, hindi rin naman basta makakaragahan yan kung walang ma-create na position sa Sangguniang Bayan. Pero yun na nga, partner. Hindi, may proseso nga. Yes. Pero kung walang maglalakad ng proseso na yan, walang aaksyon, walang magtutulak ng proseso, at siguro wala man lang pakialam, yun ang matinding problema, partner. Yan, talaga. Kaya, naku, Diyos ko, yung mga kwan dyan, lalo ngayon, naku, malapit na naman ang eleksyon. Kahit magpapogi naman po kayo. Isipin naman po ninyo. Kasi partner, kitang-kita ko. Dinadaanan ko yan araw-araw. Kitang-kita ko yung mga nakapila. Grabe, init na init. Kung minsan, inaabot sila ng ulan doon. Ay, naku. Marami ubugaw. Ubugaw. May kuwang kulang din, partner. Basta pumunta sa RHU, ibig sabihin, walang pera,
napampagamot sa pribado. Umiiyak na yung mga bata. Partner, talagang dapat lang talaga na ay nako. Pagtuunan po naman ninyo ng konting panahon, oras, pag-isipan nyo naman po kung ano yung tanaw nila. Ang haba-haba ng pila, naandyan sila. Nakikita nila yan, nagbubulag-bulagan na yata itong... Ay nako, Diyos ko Lord. Ay lalo na ngayon, partner, sa latest pala na impormasyon ng ating provincial health. Aba, ay talagang tumindi yung taas ng kaso ng dengue. Totoo. Pangasinan. Pangasinan, oo. Napakataas po ng kaso ng mga nagkakasakit po ng dengue ngayon. Mga kabayan. Mag-iingat po kayo, mga kabayan, kasi alam nyo, pag nagkasakit... Mahirap po itong sakit na ito. Partner, pag nagkasakit kasi, lalo na sa isang mahirap, wala silang masulingan, wala silang matakbuhan, walang titingin sa kanila. Ang inaasahan nila, yung RHU, sobra naman sa dami ng understaff, so wala na talaga. Napakahirap maging mahirap. Napakahirap maging mahirap kasi madalas hindi iniisip yan ng mga maraming politician partner. Kasi mga leader, iisipin lang ng politician partner kapag yung pag malapit na. Naku, Diyos ko. Kasi partner, yung ikaw ay napakahirap na nga. Magkakasakit ka pa. Aba, naku, talagang... May nabalitaan pa ako, partner. Yung ambulansya. Ambulansya. Ang tatawagan mo, siyempre, RHU. Ewan ko kung totoo ito, partner. Ang isasagot nila tawagan nyo si M. Ay, naku. Masyado naman. Masyado naman yatang ano ba yan? Ay, naku. Wag naman pong ganon. Wag sanang ganon. Kahapon pala, partner, may mga balita tayo. Naku, ang daming umaakyat ng Baguio. Ang pinabalik. Pinabalik, partner. Dahil hindi raw pwedeng pumasok ng Baguio ngayon kung ikaw ay hindi APOR. APOR, ito po yung authorized person outside residence. Yan. So, yan po ang isang impormasyon. Kaya kung kayo po ay nagbabalak na makyat po ng Baguio, siguraduhin po ninyo na mayroon kayong mga kaukulang dokumento na maipapakita para po hindi masayang ang inyong pagbiyahe. Yes. Oo. Masyadong nililimit ang travel ngayon. Kaya ako, partner, nung umakyat ako nung huli, mga last week, naharang din ako doon. Dumaan din ako sa proseso. Na-swab test ako pa, antigen, partner. Swab test. Nagbayad ako ng 500. Awa ng Diyos, negative naman ang resulta. Kaya na pinatuloy ako sa Baguio. Pero yung mga wala pong huwag po muna kayong umakyat kung hindi po talaga kailangan. Ayan. Hanggang sa Metro Manila, partner, talagang napakahigpit ngayon. Pero ganun talaga dapat, partner. Ang kontrolin mo, ang higpitan mo, yung inflow. Yung flow ng tao na manggagaling kung saan-saan. Kasi yung nandyan sa loob ng munisipalidad mo, nandyan na yan dati di ba? So dapat ang higpitan mo yung pumapasok. Kasi yan ang nagdadala ng na yung galing kung saan-saan. Di ba? Tama. Hindi yung nandito sa loob na ang higpitan mo. Kasi napansin ko wala na yung checkpoint dito sa wala na yung checkpoint doon. Meron pa nakatayo. Pero wala nang sita-sita. Wala na. Dire-diretso na yung mga bihikulo. Yun ang dapat nating higpitan, hindi po yung palengke. Di ba, partner? Okay. Partner, break po muna ulit tayo.
ni partner Edwin Bautista sa ating talakayan. At bago tayo magpatuloy, partner, batiin muna natin yung mga members ng Kaaro dyan sa bayan ng Santa Barbara. Santa Barbara. Magandang umaga po sa inyong lahat. Orbis Tondo. Ayan, kilala ko sila doon sa Bautista ng isang araw, partner. Biruin mo, umaabot ang ating viewers dyan sa mga bayan na yan. Hanggang mga Tarim, partner. Maraming nagme-message sa atin. Talagang, pero ang nakakatuwa, partner, dito sa bayan ng Binalunan, Sison, Alcala, Ordaneta, kahit Lawak, partner, napakarami nating members dyan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Masantos sa Kabusan, Panaray, Kabaloyan tayo, yung lahat po ng kababayan natin na nagtatrabaho sa abroad, sa overseas, mga OFW, mag-iingat po kayo palagi. Alam nyo naman po, ang panahon ngayon ay nandyan pa rin po yung kalaban nating hindi nakikita. Kaya iba yung pag-iingat pa rin po. Ayan, okay. Pag-iingat. Partner, susunod na talakayin natin itong ngayon, bakasyon ngayon ng mga bata. Oo. Bakasyon, oo. Sa susunod na buwan, preparasyon na yan ng mga teachers. Babalik na yung mga teachers sa school kasi paghahandaan nila yung susunod na taon ng pasukan. Yung itong darating na kuwan yata, September yata. Yes. Yan, babalik na naman po ang mga teachers. School semester. Ang katanungan po, merong isinasuggest si Secretary Briones na hanggat walang bakuna, hindi maaring ibalik ang mga bata sa paaralan. Sa dating face to face. Ano kaya ang kanyan, partner? Ano ang take mo dyan? Actually, partner, ang parang ito ay sinasabi ayon sa pag-aaral. May mga area na low risk naman. And ito ang parang magiging pilot area sana para umpisahan itong face to face. Pero ang problema, ayaw pa rin ni Presidente dahil ayaw niyang ilagay sa panganib itong mga bata. At saka mga guro. Yes, mga guro. Oo. So, siguro, yun, tama, siguro, partner, na hintayin mabakunahan. Mabakunahan. Mga teachers. Kasi considered frontliner mga teachers. Tama, partner. Ewan ko lang kung ilang porsyento na ang nabakunahan sa mga guro. Pero sana naman, bago po magpasukan, ay pilitin naman po ninyong mabakunahan na lahat ng mga kawani, mga guro, sa mga eskwelahan. Kahit janitor ng eskwelahan, dapat mabakunahan na yung mga, kasi considered yan na frontliner yan yung mga guro at saka mga kawani sa eskwelahan. Sa ngayon, partner, sa atin yata, nasa kategorya pa rin ng senior citizen. Binabakunahan. Nakabok. Yan na binabakunahan. Yung 2,000 yatang bakuna na dumating, parang napakabilis na naubos. Di ba, partner? Nasa category A pa rin. Hindi pa rin nakakaalis sa A1. Wala pa sa A2, A3. Ang nangyayari, partner, halimbawa, kung ikaw ay nasa kategoryang A4, negosyante ka, pero ikaw naman ay senior citizen, pwede ka naman sa A1. Sa A1, oo. Kahit teacher ka, kung senior ka naman, pwede ka doon. Ganon. Dangan nga lang, talagang yun. Alam mo, ang panganib dyan, partner, pag bumalik yung mga estudyante sa eskwelahan, sa classroom, hindi masyado yung panganib dyan Kasi pwede mo yung distancing. Pwedeng i-disinfect yung mga upuan, lamesa, saka yung buong classroom. Pwedeng i-disinfect yan araw-araw. Ang talagang risk dyan, partner, yung pag-travel ng bata mula sa bahay hanggang school, at saka school, kung saan-saan pumupunta.
yung estudyante yan. Kasi alam mo naman ang mga bata, hindi mo makontrol yan pag nasa labas na. Kung ano-anong binibili. Kung ano-anong binibili. Pupunta sila sa pamilihan ng milk tea o kung saan-saan, hindi mo makokontrol. Pero doon sa school, palagay ko madaling i-control. Kasi nasa loob sila ng classroom. Distancing. May mask. Kung kinakailangan ng face shield. Kasi yun naman talaga ang effective na pang-control. Mask, face shield, at saka yung hygiene. Di ba? Disinfectation ng classroom. Kaya madaling i-control. Kaya nga lang, ang risk na nakikita ko dito, partner, yung pag-travel ng bata. Totoo yan. Masyadong mapanganib po. Na yan po ay isagawa. Bukas pala, partner, yung start ng brigada. Brigada Eskwela. Brigada Eskwela, okay. Ipaliwanag mo nga, partner, kung ano yung Brigada Eskwela. Brigada Eskwela, ito po yung taon-taon, every time po na bago po magbukas ang klase, school semester, inaayos, partner, yung mga silid-aralan, pinapaganda, nililinis, yung mga may sira na bubong, ganun, pipinturahan, yung mga upuan ng bata, ganun. At yan po pumapasok din yung iba't ibang masasabi nating may magandang kalooban, gusto ring tumulong, mag-volunteer, mag-donate ng kahit pintura man lang. Pilantropo. Alam mo, partner, sa panahon ngayon, bibihira na yung mga pilantropo, partner. Pero lumalabas ang mga pilantropo, partner. Pagka last minute, yung tinatawag nilang last minute. Ay, nako, Lord. Lumalabas yung mga dumadami. Pilantropo. Pag malapit na doon naglalabasan ng mga pilantropo. Ito yung mga pilantropo na pilosopo. Oo, mga pilosopo. Keso sila daw ay mapagmahal, mananulong lawas. Just the same. Maganda naman at tayo po ay nakakatulong din po. Nakakatulong din yan kahit paano. Kaya mga kababayan natin. Kaya lalo na sa mga sino ba ang tatanggi sa partner? Sino ba ang tatanggi sa grasya? Wala. Yung tanggihan ng grasya. Ganun lang talaga. Kaibigan po nating teacher, principal, district supervisor, hanggang dyan sa may division office. Yan. Okay. Kaya mga kawani ng mga iba't ibang pamahalaan o sangay ng LGU sa yung mga RHU, DSWD, kahit anong departamento po, mag-iingat din po kayo palagi kasi alam po namin na kayo ay mga natatawag na frontliner. Kung kayo po ang naapektuhan din ng COVID-19, mababawasan ang inyong serbisyo. Kaya, naku partner, paalalahanan din natin ng mga kahit saang bayan. Kaya mag-iingat po kayo. At binabati ko pala ang aking kaibigan dyan sa bayan ng Sison, si partner Badong Lumibaw. At ang buong Alma Cares, partner, kaibigan natin yan. Konsihala Alma Lumibaw, napakatulungin. Yan ang totoong pilantropo, partner. Tama. Yan ang totoong tunay na pilantropo. Alma Cares. Kasi panahon o hindi ng politika, tumutulong yan. Tuloy-tuloy po. Tuloy-tuloy, hindi po seasonal lang ang pagtulong niyan.
Talagang dire-diretso. Ay, nako. Kaya ma'am, saludo po kami sa inyo, Ma'am Alma Lumibaw, Alma Cares ng Bayan ng Sison. Partner, bago tayo tuloy ang magpatuloy, baka may gusto kang magpaalam, baka may gusto kang batiin dyan, mga kaibigan mo dyan, kung saan, o nanonood sila, batiin mo na bago tayo magpaalam. Binabati natin yung ating mga kabarangay. Yan po sa Palakpalak, yung mga nanonood po dyan. And of course, yan po sa Barangay Nama. Sukong, partner. Sukong. May nanonood sa atin dyan. Yes. Yung mga teachers dyan sa Sukong, partner. Yung eskwelahan dyan. Sukong Apo. Magandang umaga po. Villegas, magandang umaga rin. Ayan. Oo. Ayan. Bunag. Sige. Partner, unahan mo na. Magpaalam na tayo. At gahol na tayo sa oras. Yes. Muli po, mga kaibigan, maraming salamat sa inyong lahat na parating tumatangkilik dito po sa ating palatuntunan. Muli po, babalik po kami sa araw po ng Miyerkules. Ang inyo pong kaibigan, Edwin Bautista, nag-iiwan ng magandang umaga, bayan. Opo, mga kababayan, maraming salamat po sa pag-antabay nyo sa aming programa. Sana po patuloy kayong sumubaybay sa mga susunod pa naming episode. Mamaalam na po kami, pero muling babalik sa araw ng Miyerkules at araw ng Biyernes. Mag-iingat po kayo palagi. Inag-araw, takayon,